shining on a cloudy day. What's up mga kababayan? Kamusta kayo? Ako po ulit si Jaime. Welcome po mga kababayan sa aking vlog. And kung bago pa sa channel ko mga kababayan, ako po isang OFW dito sa Khobar, Saudi Arabia, na gumagawa ng random lifestyle ng buhay OFW na nagtatrabaho dito sa Saudi. And yun mga kababayan, to this video ay pupunta tayo kay Brother Nelson, yung gumugupit sa akin at sabi niya kukulayan daw tayo ng buhok. Papakulay tayo doon mga kababayan. So baba muna natin at meron tayong madadaanan ibang lahi. Oh, video call take, ha? Yeah, video. Video call, Yeah, YouTube. Yun, bababa ako sana. Kaso parang okay naman sa kanila. Di sinama natin sila sa video. So mga kababayan, kung ba itatanong nyo, tataka kayo ba't nakababa yung face mask ko, hindi nakasuot. Gaya nga ng upload ko nung nakaraan. Dito sa Saudi, nilift na nila yung face mask outdoor. So sa outdoor, pwede ka walang face mask. Pag sa mga indoor na, pumasok ka sa mga establishment, kailangan mag face mask ka na. So yun mga kababayan, nakakahingal no kasi busog. Anong oras na ba? 1:25 ng hapon. At ano ngayon, Linggo, first day of the week ng pasok dito sa trabaho. Pero since wala naman tayong ginagawa, papakulay na tayo. So doon lang yun. Yan, malapit lang. Doon lang tayo papunta. Hindi naman to kalayuan sa ano namin eh. So Jubas Coffee, Billiard, Grill House. Tapat lang to sa opisina ni Nelson. Pero wala pa siya. Sarado pa. Hintayin muna natin. Yun, nauna natin dumating. Hintayin muna natin ng konti siya mga babayan, no? Ito nga pala pangalan ng barbershop niya. Yun, Abrar ang new barbershop. So wait natin siya. Medyo pawistan tayo. Hinigal ako. Bagay, malayo-layo pa pinanggagalingan nun. Nagbabike naman yun. Pusap ka dito. Antayin natin. Saglit lang yun. Pwede nakabike yun or baka nag-taxi yun. Andiyan na siya. Kaya kung nakita niyo yung mga nakabike na parating, yan si paring Nelson. Si Brother Nelson, yan yung laging gumugupit sa akin. At marami mga Pilipinong nagpapagupit yan. Dinadayo yan. Yung binablog ko. Oy! Actually, hindi yan si Nelson, si Spencer Reyes yan. Yan si Spencer dito ng Khobar. Dancer yan. TkTok. Yun, tema mo. Yun, nandito na tayo sa loob ng barbershop ni Nelson. Kukulayan na tayo. Change is coming. Ilang buwan na ba? Taon na yata eh. Hindi ako nakapagpakulay ng buhok eh. Pero ngayon, yan si Master Nelson. Yan yung malupit na gumugupit dito sa Khobar. Kahit nasa mga malayong side, dinadayo yan. Pumupunta dito yung mga kabayan natin para magpagupit. Ngayon pa lang ata ako masisira. Malupit yan si Maring Nelson. Ngayon, kukulayan na tayo. Para maiba naman. Magmukha naman tayong tao. Tara, galaw natin. Okay. Bukas hindi, bukas pala ito. Woo! Pala ako nag-message sa kanya dito.
yun na nga mga kababayan, ang resulta ng kulay ng buhok ko. Sana nakita nyo lang kasi para akong against the dark. Against the light pala. So yun mga kababayan, sana napansin nyo. Ito yung kulay kahapon pa. Patago-tago pa ako, paano pa ako, kita naman pala ako dun sa salamin. So yun mga kababayan, yung kahapon ko pinakulay to. Shoutout sa'yo paring Nelson, ang lupit mo. The best guys, ang magaling na barbero yan dito mga kababayan sa Khobar, Saudi Arabia. Na dinadayo yan kahit mga nasa site ng mga taga-Jubel kung saan pumupunta dito para magpagupit sa kanya, magpakulay. At yung iba nagpapariband pa, so hindi lang barbero yan, hairdresser yan, napakalupit mo bro. So yun, ito na yung resulta mga kababayan, no? Ano lang tayo, konting change lang dun sa image natin, lalo dito sa channel natin mga kababayan. At least may konting, alam mo yun, may konting liwanag lang sa ulo. Yun, change lang mga konting lang, I try something different lang, natingnan ko lang kung ano yung magiging output o magiging outcome dito sa kulay ng buhok natin. Baka mamaya yung kulay na itong mga kababayan, ito pala yung magpapalago ng channel natin. Baka lang naman, baka lang. Yan. Kita nyo ba? Kita nyo? Yan. Para siyang gray. Gray na may pagka-green. Yun lang naman mga kababayan. So salamat sa pagsama sa video na to. And kung bago ka sa channel ko ulit mga kababayan, ako po si Jaime, isa kong OFW dito sa Khobar, Saudi Arabia, na gumagawa ng random lifestyle ng buhay. OFW na nagtatrabaho dito sa Saudi mga kababayan. And God bless po sa ating lahat. God bless po sa mga mag-anak natin sa Pilipinas. God bless po sa lahat ng OFW sa buong mundo. See you in my next vlog. Bye!